The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay at sa iyo partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto partner, isang ama ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong na mapasuri ang kanyang dalagitang anak. Dahil matapos ang halos mag-aapat na oras na paghahanap sa kanyang dalagita, ay nalaman nilang nakitulog ito sa barkadang lalaki. Kasama natin ngayon si Joseph, hindi niya tunay na pangalan. Magandang hapon po sa inyo, Tay. Magandang hapon lang po, ma'am. Apo. Tatay, matanong po namin na kailan po ba itong anak po ninyo nawala? Nung pizza uno po, ma'am. Petsa 1 ng Oktubre, Opo. ngayon po. So, ano po daw, ano sa tingin nyo tayo yung pinakarason? Bakit po ba umalis ng bahay, lumayas? Ano po sa tingin nyo yung pinakarason ng bata? Napagalitan nyo po ba? Hindi naman po, ma'am. Ang kwento po sa eskwela, yung ipagsugbit ng teacher ng notebook, yun ang dahilan po pag So yun ang alis. dinahilan ng anak po ninyo. Oo. Meron siyang kailangang isubmit Oo. sa teacher na yung notebook. Oh, hindi po pindas ng bata. Hindi na ipasa ng bata. Opo. Pakilapit lang po tayo ng mikropono. Yan. Tapos yung Sige po, kunti pa. Yung bata naman sinigawan daw ng teacher. Tapos pinadalang kami ng sulat ng teacher. Yun ang dahilan para umalis yung bata. Nalaman niyo po yan na ganyan yung dahilan bago pa man na nahanap niyo yung anak po ninyo or nung umuwi na or nahanap niyo na po yung bata? Nahanap po yung bata muna. Nung nalaman mi nung pitsados na po, ma'am. Okay. Yun. Yung nung nahanap niyo na yung anak po ninyo? Opo. Opo. Gabi na, yung mga Okay. alas 12 na ng gabi. Nababanggit niyo po tayo na nakuha niyo po yung anak po ninyo nakitulog sa bahay ng isang lalaki. Doon ko nalaman sa nanay Sa nanay po? ng lalaki. Mhm. Tinanong ko yung nanay, Nay, nalaman ko namin, nandito pala yung anak ko. Sabi niya, oo, kagabi. Saan po natulog? Yan niya. Nay, sino kakong kasama? Yung anak ko. So inamin ng ina na magkatabi yung anak nyo at yung anak niya sa pagtulog? Siguro, nakabukod yung sa kubo eh. Tinuro sa akin ng nanay, doon sila natulog sa kubo. Ay, yung bahay nila, itong nanay na kausap nyo, meron pa silang hiwalay na kubo. Opo, ma'am. Doon yung anak po ninyo at itong anak niya natulog, Yes. magdamag. Iya po. Okay. So, ano po ba itong kasama ng anak po ninyo sa pagkakalam nyo? Kaibigan, boyfriend, kaano-ano po ng anak po ninyo? Tinatanong ko yung anak ko, sabi daw kaibigan. Sabi ko, baka kako boyfriend mo yon. Sabi niya, hindi.
bakit ka ako doon natulog yun sa tabi mo, kung doon sa bahay nila. Itanong ko, ba't ka ako umalis ka na walang paalam sa amin? Ang dahilan niya daw, yung napaya sa school kasi sinigawan daw ng teacher. Yun. So, tinanong mo yung anak mo kung boyfriend niya ito. So, mariing idinideny ng anak po ninyo na hindi niya boyfriend. Opo. At nung nakausap mo na kung bakit ito ay lumayas at nakitulog sa iba, dahil daw napagalitan ng teacher. Yes po. Okay. So, yun ang pinakadahilan niya. Yep. Nakausap niyo rin po ba itong lalaki? Itong nakasama ng anak po ninyong magdamag? Saglit lang po, ma'am. Ano po yung napag-usapan po ninyo? Tinanong ko, ikaw pala kako yung kasama ng anak ko. Sabi niya, iyo po, sir. Sabi sa akin, tanong. Matanong ko lang tayo. Ito bang lalaking ito na kung saan nakitulog yung anak mo at nakatabi ng anak mo, kilala mo na ba ito matagal o hindi mo Hindi kilala? ko po, sir. Hindi ko. Taga-ibang lugar? Taga-ibang lugar po. Taga-ibang lugar. Okay. So, paano nyo nalaman na doon pala nakitulog yung anak nyo? Sino nagsabi sa inyo na doon na nakitulog? Kinumpirm ko sa mga kaibigan po. Doon ko nalaman na 3 kaibigan namin ang linapitan ko sa kaibigan niya eh. Yung tinuro sa amin. Inalalayan ba kayo ng mga barangay official o barangay sila tanod? po. Umalala yung gawad namin. Kaya Okay. laking salamat ko po So, sa kanila. ngayon po, pero yung anak mo nung maskuha ninyo, nasa magandang kalagayan naman. Nakarating po kami sa Sig Hospital. Doon namin nakita yung anak mo eh. Yung anak nyo. Iyo po. Bakit nasa ospital? Kasi yung pag galing pala doon sa bahay ng lalaki, hinaya ng kaibigan niyang babae. Na? Kasi yung babaeng kaibigan niya may pasyente sa Siga. Sinama yung So hindi naman yung anak nyo yung naging pasyente? hindi naman po. Okay. Pero nung makita nyo yung anak nyo, nasa maganda namang kalagayan? Okay naman? Okay naman po. Sir. Okay. So, ngayon, nandun siya sa Siga Hospital, tapos nakauwi na ho ba sa inyo? Hindi pa po. Kinuha namin po. Kinuha ninyo? Kinuha po. Okay. So ngayon po, tatay, lumapit po kayo dito sa palatuntunan. Ano po yung inaalala nyo? Ano yung pinakadahilan ng inyong paglapit dito? Ang inaalala ko lang, sir, baka kako nagalaw to ng lalaki. Yun ang gusto kong ma-check po, sir. Malaking bulas ba itong anak nyo? 13 anyos? 13 anyos pa lang po, sir. 13 anyos? Yes po. Okay. Nagre-regla na ho ba ito? Yes po. Okay. So, ito ba'y unang beses na lumaya sa inyo at nawala? 2 beses na po yan. Pangalawang beses na po yan. Okay. So, ang inaalala nyo, baka nagalaw ng lalaki? Yes po. Okay. Ngayon kung nagalaw, tatay, anong gusto ninyo? Pakasalan? Gusto ko talaga po, sir, makasuhan yan eh. Kasi di ko matanggap na gano'n na Opo. batang-bata pa yung anak ko. Okay. Tay, matanong ko lang po, Yun na. maidagdag ko lang tay, kasi nababanggit mo 2 beses na itong lumayas na anak nyo. Opo. Yung una po ba, ano yung dahilan? At sino naman yung kasama po ng anak po ninyo? Mga kaibigan na, siguro yun, doon man ulit sa barangay na kwento may, pinuntan may. So, hindi naman din ganito yung sitwasyon Hindi na naman. nakitulog siya Oo. at kasama niya lalaki. Hindi naman po. First time po ito? Nung una, nakita daw doon sa kalsada ng mga pulis, rescue ng mga pulis, inuwi sa amin. Kaya, Opo. salamat sa mga... So, salamat pangalawang din beses po itong ginawa ng anak po ninyo ang matulog sa iba na Oo. na walang paalam po sa inyo. Wala. Ano po tayo na klaseng yung pag-uugali ng anak po ninyo? Gusto ko lang ma-background ano. Ito po bang anak po ninyo ay talagang liberated or Teka, partner. sumusunod naman sa mga partner, payo? Ito at- yung gusto ko. Ito bang anak nyo na 13 anyos ay manginginom na? Siguro po. Hindi, sir, kayo, yung pagkakalam nyo, Akalam ko hindi pa naman. Pero nung may kaibigan siya na tinanong ko, napainom daw yun. Pinainom daw. kasi parang hinatid yata ito ng pulis, lasing yung anak nyo. Oo daw. Kaya ko yung natanong partner kasi gusto kong din tanungin si tatay, kumusta po yung pagpapalaki nyo po sa anak po ninyo? Buti naman po, ma'am. Nagaguide nyo naman po? Opo. So kaya po kayo dumulog po dito sa amin dahil gusto nyo pong malaman kung nagalaw yung anak po ninyo at ang desisyon nyo po ay makasuhan po itong lalaki. Opo, ma'am. Ilang taon nga po itong lalaki, sir? Sa tingin ko po, siguro mga 20 o kaya lampas na po. Mga Lampas 20. Oo. So yung anak po ninyo, 13 years old. Opo. So batang-bata. Pero partner, tinan mo kung yung lalaki naman ay tumulong din lang. Kaya yun ang gusto Kasi nating nakitulong. malaman, partner. Ngayon, siya pa ngayon ang may problema. Pero ganito, partner, kung talagang tumulong ka lang, alam mong minor de edad yung kasama mo, ang gagawin mo ay ipapaalam mo sa magulang or sa barangay.
kasi wala kang intensyon. 'Di ba? Kaya ito ay nag-iisip yung tatay Kaya ako, dahil partner, ako ilang oras na. nakagawian ko na kahit yung mga kuwang ko ng mga barkada kong babae na magaganda gustong makitulog, hindi ko talaga yun pinapatulog. partner. Ang Ayaw ko. objective mo ay tama, mabuti. Sabi ko, maghanap kayo ng ibang tutulugan niyo. Ayun. Huwag dito. Pag mali, partner. So itama. Kasi alam natin na bata, minor de edad, kung ito man ay napalihis ng landas, kailangan tulungan mo dahil ikaw nasa tamang pag-iisip. Eto, kasama natin partner ngayon si Kagawad Domingo Caceres ng Barangay Bayandong, Bakakay, Albay. Isa sa mga agarang tumulong or tumugon sa alalahanin nila Joseph noong gabing nawawala sa kanila ang bata. Magandang hapon po sa inyo, Kagawad Domingo. Magandang hapon po naman, ma'am. Opo. Pakilakas lang po, Kagawad. Medyo parang ikaw, Kagawad, yung namroblema nang sa pakitulog. Or ganyan talaga yung boses ni tatay, soft-spoken. Ganito talaga ang boses. Opo. Tatay, Kagawad, ganito po, Kagawad, ano po yung lumalabas? Kasi syempre, isa po kayo sa tumugon, gumawa ng aksyon para makatulong po dito kay tatay sa paghahanap po ng anak po niya. Ano po sa ginawa po ninyong investigasyon? Ano po yung lumabas? Dahil nakita niyo po yung bata, doon na po sa ospital. Base ma'am sa ano ni Joseph, sa salita sa amin, lumapit siya sa barangay na humihingi ng tulong. Hindi naman ako nag-atubili at saka yung mga kasamahan ko natulungan siya at hanapin yung bata kung talagang saan. Ngayon, nung malaman mo na gano'n ang nangyari nga ng bata, tatlo kaming kagawad saka yung isang chief barangay namin na nagsama-sama kami na pumunta doon sa headquarters. Pagdating namin doon sa headquarters, nagsabi na kami doon kung anong nangyari. Agad naman kaming tinulungan ng PMP para puntahan yung lugar na kung saan naroroonan sinasabing bata. Pagdating mi doon sa Barangay Hindi, doon mismo sa Barangay Hall ng Barangay hindi naman mo nag-atubili yung mga barangay tano doon, natulungan kami at ituro kung saan talaga yung bata dinala ng lalaki. Tapos sinamahan kami, pumunta kami doon sa Barangay Hindi, doon sa Ilawod, kung tawagin na Ilawod. Pagdating mi doon, nadatnan namin yung bahay mismo ng magulang ng lalaki, tinanong namin kung nandoon yung anak niya, anak ni Joseph. Ang sagot naman sa amin ng magulang ng lalaki ay wala niya dito. Kagabian niya nandito, pero hindi niya natulog dito. Pinatulog pala nila ng nanay ng lalaki doon sa kabilang kubo. Oh, yan. So, ibig sabihin yan, partner, isa pa yan. Yung magulang kinunsinte yung anak niya na patulugin sa kanilang bahay or doon sa kubo na alam niyang minor de edad. So, doon, partner, meron ng accessories of the, What if maganda naman yung intention, partner? Na siyempre nakita niya puyat na yung bata. Sige hindi na, pa rin patulog tama, ka na. partner. Magulang So yun. ang dapat gawing partner, isurrender sa mga kinaukulan. Tama. Or sabihin, hindi ka ako ay gusto ko naman kayong tulungan, gusto naman kayong maging ligtas, pero meron kang magulang na Or, nag-aalala sa'yo. dito ka sa akin, nini, matulog, katabi ko. Pwede. Huwag ka dyan sa katabi ng anak ko, delikado. Or kaya, Nini, ano yung contact number ng magulang Okay. mo, tatawagan natin para alam nila na naandito ka. Ayun. Yun. Pero, Kagawad, nakausap niyo po ba yung lalaki na nakasama po ng anak ni Tatay Joseph? Mismo, nung dumating kami doon sa magulang ng lalaki, wala doon yung lalaki at saka yung anak ni Joseph. Di inintay namin, sabi, yung iba kong kasamang tanod, nandun sa upper Hindi. Tumulong din sa amin para hanapin yung bata. Kasi dalawang lugar ang tinuturo nilang pinuntahan ng lalaki. Ngayon, inabangan namin doon mismo sa may malapit doon sa magulang ng lalaki, yung kasama mismo ng anak ni Joseph. Pagdating ng lalaki, tinanong namin siya kung talagang kasama niya yung anak ni Joseph. Magdamag. O magdamag. Opo. Ano daw po sabi, Kagawad? Sabi nung lalaki, kasama niya nga. Kaya lang, kinamagahan, magang-maga pa, umalis daw. Nga pumunta daw sa tabako. Tinanong, anong gagawin sa tabako? Pumuntaan niya doon sa ospital, gawa na yung kaibigan niya may sakit daw. Kaya pumunta doon. Ngayon, anong nangyari, ma'am? Nung sinabi na pati na yung polis nagtanong na rin, sinabi namin kung talagang totoo nandoon. Kung talagang totoo doon, pati yung lalaki, pati yung magulang ng lalaki, isasama namin sa papunta ng tabako sa ospital. Opo. Tapos di yun nga, sumama yung mag-ama para puntahan yung anak ni Joseph sa ospital.
Pero ako ma'am, hindi na ako sumama sa ospital. Sila lang mag-ama at saka yung pulis. Okay. O, Matanong ko lang kagawad, ito bang, di ba sinasabi nyo, pinunta nyo sa barangay hindi? Malayo ba ito doon sa barangay Bayandong? Malayo po. Kasi sir. kayo taga Bayandong, di ba? Opo, sir. Okay. Yung Bayandong, di ba doon yan sa may resort ni Doc, ano? Iba na yun, partner. Iba. Iba. Mhm. So, Bayandong, mga ilang barangay ang pagitan yan? Bali sir Mga Malita. apat. Apat. O, yun. Kasi Apat na barangay. Bayandong, Basod, Basod. Baklayon. Hindi. Dadaan ka muna ng Bakakay. Oo. Bayan ng Bakakay, tapos hindi. Sige. So, medyo malayo pala, no? Pero kagawad, 2 linggo na yung nakakaraan, di ba? Wala po bang pag-aamin man lang doon sa lalaki na or wala po bang pagpapatawag sa barangay? Dahil siyempre si tatay hanggang ngayon nandyan pa rin yung matanong ko lang. kaisipan mo tatay kung ano ba, may nangyari ba? Wala pa rin, dito na lang ako kay tatay, wala pa rin po bang pag-aamin sa anak po ninyo kung talagang, pakilapit po ng mikropono. Hindi po talaga po, ma'am. Talagang naninindigan yung anak po ninyo Oo. na walang nangyari. Opo. Mga ilang beses ko po bang nagtanong sa kanya? Siguro mga 5 beses na po. 5 beses. Tayo matanong ko lang, bumalik na ho ba sa eskwelahan yung anak nyo? Nag-aral na ho ba? Hindi po muna kapag kwento, nag-transfer po, ma'am. Ay, sir. Nag-transfer na yung anak nyo Oo. dahil napahiya doon sa Oo. kwan. Itong lalaking ito, kasama niya ba ito sa eskwelahan? Paano niya nakilala? Hindi naman po, sir. Hindi naman nagkaklase daw yun eh. Hindi magkaka... Nag-transfer ng eskwelahan. Yes. Opo. So, siya mismo ba yung nag-asikaso ng pag-transfer or sa tulong po din ninyo? Sa tulong yun na po. Okay. So ngayon, ulitin ko po, ano po ang gusto ninyo ngayong maklaro, mapatunayan, at ano po ang gusto nyo mangyari? Gusto ko lang po, sir, mapatunayan na kung talagang nagalaw, kaya po ipapacheck ko. Okay. Ipapacheck ko po sa inyo eh. Okay, yaman din lamang na yun ang nais mo na gusto mo mapacheck up yung anak mo, malaman mo kung may laceration, di ba mga laceration ang Oh, tawag yes, dyan, partner. Oo. Kung nagalaw ba o hindi. Mabuti kung katulad yan ng baso, partner, madali mo malaman kung nagalaw yung baso. Pagkahugas mo lang part, lilinaw ulit. Oo. Pero syempre, Para ito sa ay- alalahan ninyo, Tatay Joseph, tutulungan kayo ng programang ito na mapatingnan sa doktor ang inyong anak, mapasuri at masiguro kung talaga bang nagalaw or hindi nagalaw. Yes po. 13 anyos ho yung anak nyo, ha? Okay, po. Okay, 13 anyos. Eto, at para sa maaari yung asahan na legal na proseso, eto tatay, makinig po kayo, no? Nasa kabilang linya na rin ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Regional Office 5. Magandang hapon po sa inyo, RD. Ma'am, good afternoon at sa lahat ng nakikinig sa ating ngayong lunes po. Opo, RD, para lang po sa kaalaman ni Tatay Joseph, kung sakali man pong lumabas sa pagsusuri na positibo pong nagalaw ang kanyang anak na babae, ano po ba yung maaring susunod na hakbang dito? 13 anyos, partner, ha? 13 anyos, minor de edad po ang kanyang anak. Ayaw po ma'am, mag-find na po sila ng kasong rape kung may ma-find out na medical result na talagang may pag-abuso sa bata. May mga medical term po dyan, ma'am, tulad ng laceration. Yun po ang magiging basis sa pag-file ng rape case po, ma'am. Opo. RD, saan po ba maaaring magsampa ng kaso? Kasi syempre, etong iba yung barangay na Partner. 2 barangay, sila partner sa siguro, hindi. pupunta muna ng police station para kunan ng statement yung babae. At Opo. Opo, tama po yun, sir. Yun ang magandang proseso. At ma-assist po ng women's ng Yes. station. Opo. Sa mga Yung, ganito, sa mga complainant ganitong sitwasyon po, RD, hindi na dito kailangan yung barangay certification, certificate of file action, I mean, kasi syempre, Rape yung partner. oo. Hindi. Baka kasi Hindi na po, ma'am. Hindi na po. Opo, kasi alam mo, may mga tao, usap muna tayo sa barangay, pakiusapan natin si tatay ganito. Hindi na po. Hindi na po, ma'am. Opo. Diretso na po yan sa police. Okay. Ano po ba, RD, yung mga kinakailangan pong dokumento na kailangan ipresenta nito pong magulang para naman po ay makasampa ng kaso? Ma'am, yun lang po na medical result, medical certificate, at saka yung statement po ng bata na inabuso siya na kontra sa kalooban niya po yung nangyari.
Okay. So, yun po, RD, maraming salamat. Alam po namin na lagi kang naandyan para po sa ating programa Opo, at sa ating mga all the kababayan. time po. Mabuhay ka po, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng You're welcome po, ma'am. Mabuhay. Region 5. Mabuhay po. Salamat, RD. So, yung partner, actually, yun nga ang medyo problema ni tatay ngayon kasi hindi naman nagsasabi yung bata. Oo. At malamang hindi rin labag sa kalooban ng bata yung nangyari. Malamang Correct. ginusto niya, nagkataon lang na minor de edad yung Opo, bata. alam niyo po tatay, meron po tayong sa batas na kahit po yan ginusto ng babae, Pero minor de edad, may habol pa rin po, 'di ba? May habol po kayo na talagang sampahan ng kaso ito pong lalaki. Kung mapatunayan po natin na meron talagang nangyari. So, magsilbing aral nawa ito at leksyon sa iba nating mga kababayan, lalo na sa mga hindi na minor de edad na lalaki kagawad, Yes, boss. na kahit may gustong makitulog sa inyo, lalo na kung minor de edad, ay huwag kayong papayag. Delikado. Manganganib kayo. Kaya ako kagawad, marami ang gustong makitulog sa amin. Sabi ko, may asawa na ako, hindi ka pwedeng makitulog. Tama po yan, Delikado. sir. Kasi delikado Opo. naman talaga. Pero maraming salamat din po kagawad sa pagbibigay po ninyo ng aksyon, ang talagang trabaho po ninyo, ano man na problema ng inyong kabarangay, ay laging po kayong naandyan para tumugon. At ilalapit din natin ito partner sa MSWD para sa counseling dito sa Dalagita. Opo. Malamang kailangan yung presence ng MSWD para mapaamin natin. Siguro hindi umaamin sa tatay Magulang, dahil takot. natatakot. Maaring takot. Hindi nyo naman po pinapagalitan yung bata, tay. Nung umalis noon ng una, pinagalitan ko. Paano tayo kung pinagsabihan ko. Tay. Asan pala po yung asawa niyo po, yung nanay niya? Nandun. Kasi nung unang pag grade 7 noon, doon umuwi sa tita niya. Paano tayo kung sabihin na lang ng lalaki, wag nyo na ho akong kasuhan, pakakasalan ko na lang ang anak nyo. Hintayin na lang po nating mag-legal age po yung anak niyo, Asawahin papakasalan ko ko na na lang. lang po. Ay, ayaw kong gano'n. Basta rin na lang. Inom na niya yung hindi dapat unahin eh. Opo. Tatay, kung meron po kayong gustong sabihin doon po sa lalaki, dito po sa kasama po ng anak po ninyo, ano po yung gusto nyong sabihin? Sana, kung mapatunayan man na ginalaw niya, edi magdusa man siya sa sitwasyon na gaya ng pagtulong niyo sa amin, yun ang dapat na mararapat sa kanya. So, kailangan siyang humanda Opo. ng kanyang sarili. Isa lamang ang gustong sabihin nito partner, ingat ho kayo sa mga paggalaw. Mahirap na. Siyempre, partner, dapat kung gagalaw naman kayo, partner, dapat siguraduhin walang pagkakamali. Tayo sa anak po ninyo, ano yung gusto nyong sabihin? Sana anak, sana magbago ka ng pag-uugali mo para din naman yung ina mo. Lumuluwa yung ina eh. Parati kasi pasensya na kayo ma'am kasi medyo talaga may pagkasutil yung anak ko kasi May pagkasutil man sutil, talaga. Oo. okay. Tapos Kaya- partner, napansin ko lang, basta ba mga Joseph, mahilig talaga sa pula? Ha? Joseph. Nakapulang jacket si Tay. Di ba pag Joseph, Pantalon pantalon na Ikaw pula. talaga, partner. So, kayo din, sa mga bata dyan, sa mga minor de edad na nanunood, tandaan nyo po ang mga pangaral po sa inyo ng mga magulang po ninyo ay para po sa inyong kabutihan. At yun ang mahirap ngayon sa mga kabataan partner. Akalain mo sa edad na 13 anyos, marunong ka nang maglayas, Oo. marunong ka nang makitulog sa bahay o kubo ng lalaki. Delikado yun. Saka, kung nagtatanong naman yung magulang kung ano yung nangyari, might as well na magsabi ng totoo. Kasi kung lumabas din, after a few months, partner, nagbuntis itong bata, hindi natin hinihingi, di ba? Kung nagbuntis man, di ba, malalabas din yung katotohanan. Kaya, kanino sila lalapit? Sa magulang pa rin. Tama, partner. Yun. So, sige po, Ayan nyo tatay, tayo, hayaan niyo aalalayan po. kayo ng aming programa, ha? Salamat po. Huwag po kayong Sir and mag-alala, ma'am. tatay. Salamat Nakantabay po sa- kami para sa maraming pag-tulong salamat, po sa inyo. Kagawad, sa pag-alalay. Maraming salamat din. Samantala, dumako naman tayo sa ating satellite office mula sa Kongreso. Kasama pa rin natin si Caro Di Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Karudi. Magandang hapon po naman. Opo, Karudi. Katabi mo ngayon si Junico Cancillo. Hello. 70 years old na at personal na dumulog sa ating satellite office para sa kanyang panganay na anak na 3 buwan nang naka-admit sa National Kidney Transplant Institute. Magandang hapon po, tatay. Magandang hapon po, sir. Opo. Ako yung father ng pasyente. Kumusta po ang kalagayan ng anak po ninyo ngayon? Right this time, sir, nasa rehab na siya since na-admit siya from July
15, 2024 up to the present. Sa awa ng Panginoon, sir, medyo naka-recover na. 3 buwan na ho pala kayo sa ospital. Itong anak nyo, 3 buwan na ho sa ospital. Yes, sir, correct. Since July 15, 2024 up to the present. Almost 3 months na, itong October 15. Opo, ano ho ba itong sakit na tumama sa inyong anak? Una-una, sir, siya ay CK deficient. PD transplant siya May 2019. And then after 5 years, siya, kidney failure. So, pag kidney failure niya, natamaan ibang organs niya. Naging, siya, yung acute pneumonia disease. Meron pa siyang bumabang hemoglobin niya. Siya yung stomach, what I mean is, nagka-problema ang stomach niya. Dagdag pa yun siya, na-COVID din siya nung nasa hospital na siya. Opo. Tatay, magandang hapon po. Yes, ma'am. Opo. Tay, 3 buwan na po na nasa ospital ito pong anak ninyo. So ano pa daw po yung Yes, sabi? ma'am. Ano pa daw yung sabi ng doktor? Ano pa daw yung kailangan na gawin or isagawa po sa anak po ninyo para naman sa kanyang kalagayan? So yung ma'am, ngayon nagka-recover siya sa acute pneumonia siya kasi yung pulmonary niya. So since D1 hanggang ngayon, medyo nagka-recover na siya. Yung major problems na medyo natanggal-tanggal na. So medyo ngayon nasa rehab na siya. Ilipat na siya sa rehab. So sabi ng doktor, i-rehab ulit siya bago siya ilabas sa hospital. Okay, so nasa rehabilitation na po, na siya, nasa stage na ng pag-rehabilitation. So tatay, paano niyo po natutususan yung pangangailangan po ng anak ninyo? Ano po ba yung trabaho niyo, tay? Ako, ma'am, ako ay father, senior citizen, at ako, 69 years old. So wala na kaming trabaho, right, this time. Pati anak ko, so wala na rin trabaho siya. Opo. So paano niyo po tayo natutususan yung pangangailangan po ng anak po ninyo? Nababanggit niyo, wala na po kayong trabaho. So natustusan naman, ma'am, sa mga tulong, lalo na lumapit kami dito sa inyo, nagpapasalamat din ako kay Congressman Saldico, Congressman Jiel Bungalon, as well as kay Sir Rode Vizcaya. Ako lumapit dito sa kanya, naghingi ako ng tulong sa kanya. Salamat naman, wala kayong pinipili kahit saang probinsya kayo, tumutulong kayo. Okay, Opo. balikan natin si Karudi. Karudi, narinig nyo naman yung hinaing ni tatay para sa kanyang anak. Ano ho ba ang agarang pagtugon ng Ako Bicol dito sa problema ni tatay? Opo, ito nga kay tatay, kanilang maaga-maaga rito kanina, sa ating tanggapan, dito sa North Gate, Congress, upang humingi ng tulong. Sa daming humingi sa atin ng tulong dito, naglakas loob to sa tatay. Talagang Bicolano talaga to, kaya Uragon. lakas loob ka lumapit ka na, nagmasmate. Oy, taga Masbate. Ngayon naman hiningnan ko kagad ang kanyang dokumento, kailangan talagang tulungan po natin. Wala akong ginawa. Tinawag ako kagad ang ating Congressman Saldico at Congressman Jiel Bungalon upang matulungan ang ating mga kababayan. Ayan. So, nagpapasalamat na kaagad itong si tatay. Ibig sabihin ba niyan, Karudi, ay automatic o mismo yung tulong na ibibigay po ng Ako Bicol para po kay tatay at sa kanyang anak? Opo, kanayan po, dito na po yung kanyang guarantee letter. 100,000, pinakalo po ng ating Congressman Saldico. Ayun, 100,000. O yan tatay, hawak nyo na pala yung guarantee letter. Ano ho yung masasabi? Yes, Sir Congressman, maraming salamat po sa tulong niyo. At saka nagpapasalamat sa buong pamilya ko na dinugtungan niyo ang buhay ng anak ko. Maraming salamat. More power to you and God bless. Saludo sir. po kami sa inyo, tatay, dahil isa po kayong huwarang ama na gagawin ang lahat para po sa kanyang anak. Mabuhay po kayo, tay. Okay. Yes. Okay. Mamaya, Karudi, babalikan ka uli namin. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo,
Mula pa rin sa ating satellite office sa Kongreso, isang ginang naman ang nangangailangan ng agarang operasyon dahil sa sakit nito sa puso. Ang pagtugon ng programa, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, kasindaing untok na kariribukan sa bilog na kinaaman, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat, ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Eto partner, balikan muli natin ang ating satellite office mula sa Kongreso. Kasama pa rin natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa muli, Sir Rudy. Magandang hapon po sa inyo, lalo na sa ating takatikulan. Apo ka Rudy, kasama mo ngayon si Brenalyn Carpio at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang tiyahin na lumalaban sa sakit nito sa puso. Magandang hapon po sa inyo, Brenalyn. Magandang hapon din po. Opo, kumusta Brenalyn yung kalagayan po ng iyong tiya? Okay naman po. Naghihintay na lang po ng test report. Okay naman, naghihintay na lang ng
ng test result po niya. Test result. Para maipasan na po. Opo. So, Para Brenalyn, operahan na po. matanong ko lang kayo, Brenalyn, gaano nakatagal na iniinda ng tiya mo itong sakit niya sa puso? Last year ko po, since February 2023 ko po. So, last year, January, ano daw yung sabi ng doktor? Anong klaseng sakit sa puso ba ito? Nakita po kasi, nagano na po kasi siya sa ICU dati, then nirecheck na po yung heart niya, then inanuhan po siya ng PET, tapos may nakita po doon na parang konting butas sa puso. Ngayon yun po yung gustong operahan ng mga doktor. Ngayon, dinala po kami sa Philippine Heart, then pinaulit po lahat ng test results niya. Mhm. So, Ayun po. tiyahin mo ito, di ba? Tiyahin mo ito. Yes. So, meron Yes ito, po. meron bang mga anak yung tiyahin mo? May asawa? Yes po. May asawa po, kaso po, bedridden na din po. Yung Bedridden yung na. mga anak? Yung mga anak po niya is, yung panganay po is barbecue seller lang po. Tapos pa sideline lang po. Then yung pangalawa po, factory worker lang din po. At yung dalawa, nag-aaral pa po. Brenalyn, walang lang mahirap maging factory worker. Oo, at magtitinda ng barbecue. Oo. Sorry po. Naitanong ko yung Brenalyn kasi syempre meron palang mga anak. Pero ang pamangkin yung yung nag-aasikaso. Bakit? Gaano mo ka-close itong tiyahin mo? Very close po, sobra. Ayun. So maliban sa'yo, sino pa yung ibang nag-aasikaso dito sa tiyahin mo? Yung iba rin po na mga kapatid din po niya dito sa Bulacan. Okay. Natanong ko yun Ako kasi mga pamangkin. natanong ko yun, Brenalyn, kasi isa kang mabuting pamangkin. Dahil in hard times, ikaw yung nag-aasikaso. Parang gusto mong sabihin na gusto mong maging pamangkin si Brenalyn. Oh, siguro partner kung magkadugo, di ba? So, mabuti yan na ito So, yung kayo- pag-aasikaso mo sa tiya mo ay ganyan. Kayo po ay dumulog dyan sa tanggapan ng Ako Bicol Party List. Ano ho ba ang pinakapangunahing pangangailangan na gusto nyo pong matugunan? Yung yung hospital bill po sana sa gagawing operasyon po kita ko. Okay. Para sa agarang pagtugon, kaugnay ng iyong hinaing, balikan natin si Karudi. Karudi, magandang hapon uli. Magandang hapon din uli. Yan po sa inyo. Opo, napakinggan nyo po yung hinaing ni Brenalyn patungkol sa kanyang tiyahin. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List? Ito nga po, ito si Janilyn. Pares din po na ating isang kausap natin kanina sa taga-Basbate. Tumahuli ako kay Congressman, sa ating Congressman Saldico, upang matulungan itong kababayan natin taga Valenzuela. Higit sa lahat, pinakalubang kakad siya ng 100K ng ating Congressman. Ayun, Ito po yung kanyang 100,000. guarantee letter. Yun, Brenalyn. Napangiti si Brenalyn. Brenalyn, Hello po. o anong masasabi mo? Bigla kang napangiti nung iabot sa iyo yung guarantee letter. Sobrang laki pong tulong nito para sa tita ko. Ayun, magiging masaya ba yan si tita mo dahil ikaw mismo, Brenalyn, yung nagpagod para pumunta sa opisina ng Ako Bicol para naman makatulong sa operasyon ng iyong tita? Yes po. Ayan. Sobrang saya po. Ano ngayon ang, Salamat po. anong masasabi mo ngayon, Brenalyn, sa Ako Bicol Party List? Thank you po kay Congressman Saldico, kay Congressman Hiel Bungalon, and kay Sir Rudy po na nag-assist po sa akin dito sa Ako Bicol, Tabang mismo din po. Salamat po. Okay. Salamat po sa inyo. Okay. Karudi, maraming salamat din sa iyo, Karudi, sa walang sawa mong pagtulong at pag-alalay sa ating mga kababayang nangangailangan. Again, Karudi, sana dumami pa ang lahi mo. Ayun. Maraming lalaya natin sa pagtulong sa buong Pilipinas. Oo, hindi lang kay Karudi ang puti ang buhok, Oo. basta partner sa pagtulong. Diretso Diretso. ora mismo yan si Karudi. Mabuhay ka, Karudi Vizcaya, dyan sa National Capital Region. Mabuhay din po kayo dyan. Yo! Maraming salamat po. Advance Alright. Merry Christmas din sa'yo, Karudi. Advance Merry Christmas. Same to you. Ayan. Okay. Eto partner, 72 days na lang at Pasko na. Merry Christmas. Advance Merry Christmas, partners.
Sige, advance Merry Christmas. Alam mo, partner, sa'yo, grabe yung blessing na dumarating sa buhay mo ngayong taon at mga nakalipas na taon at sa mga susunod pang taon. Alam mo, partner, kuwan yan, ang importante lang, marunong ka mag-share ng blessings. Totoo yan, partner. Kasi kung palagi, partner, papasok lang at papasok, partner, hindi mo ito sinishare sa iba. I-share mo. Di ba, partner, mararamdaman mo na kulang yung biyayang binibigay sa'yo ni Lord. Ayan, partner, sa mga nais humingi ng tulong sa ating programa, panoorin po natin ito, mga ka-aksyon. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.